Hindi na nakapalagpas sa mga otoridad ang isang lalaking senior citizen matapos na arestuhin sa kanyang bahay sa Barangay Kabagsakan, San Andres, Catanduanes, alas 12:30 ng tanghali kahapon, Setyembre 28. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Neil Herona, Municipal Executive Senior Police Officer ng San Andres Municipal Police Station, ang sospek ay top 1 most wanted ng Pandacan Police dahil sa kasong statutory rape na nagawa nito noong nakaraang taon sa isang babaeng minor de edad sa Pandacan, Manila. Nagtatrabaho umano ang sospek bilang truck driver doon at nagtago sa kanilang bayan matapos ang nagawang kahalayan. So, bali ma'am, yung mga tropa natin sa ibang unit ma'am, sila yung nagbigay ng information, yung mga kasama namin. So, bali ma'am, nakomite niya yung krimen October 4, 2024. Last year ma'am. So, bali po ma'am, wala pong bail recommended doon sa kaso na kinaharap niya. Yan po. No bail bond recommended po. Naging matagumpay ang nasabing operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng mga tauhan ng Regional Intelligence Unit Bicol at Pandacan Police Station. Para po sa akin, mag-ingat na lang po tayo para maiwasan ng ganito mga sakuna. And then kung yung mga magulang, yung mga biktima, pwede kayong makipagtulungan sa amin para maiwasan ang mga ganitong pangyayari. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng Pandacan Police Station ang akusado para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.